Bigla ang pagbaba ng presyo ng kamatis sa Eastern Visayas dahil sa sobrang supply nito. Ayon sa isinagawang price monitoring ng Department of Agriculture, nakita nila ang pagbaba ng presyo ng kamatis matapos magkaroon ng sobrang supply na pinagkukunan nito. Matatandaan noong 2024, pumalo ito ng 180 hanggang 200 ang kilo, rason ng pag-alma ng ilang mamimili na ngayon nasa 40 hanggang 30 ang kilo nito at may mga naitala na din na halos 4 pesos ang kilo gaya na lamang sa Bungabon, Nueva Ecija. Ayon naman kay Dioscoro Gasatan Jr., Senior Agriculturist Department of Agriculture Region 8, isa sa nakita nilang rason ng pagbaba ng presyo ng kamatis ay dahil sa maraming supply nito mula sa labas at loob ng rehiyon. Ngayon, tag 40 pesos lang ang kilo. Mas mura siya kaysa dati. Marami kasi ngayon supply ng kamatis, may galing Luzon, may galing Hormone, may galing Davao. So, marami talaga ngayon supply. Isa sa mga nakausap ng Bombo Radio Tacloban ang vendor na si Jocelyn Ocaña na ayon sa kaniya maging sila walang magawa kundi ibenta ng mababa at kung minsan daw ay bumababa pa ang presyo nito kapag malapit na itong mabulok. Ayon naman sa Department of Agriculture Region 8, patuloy daw nilang ginagawang lahat para mapababang presyo ng ilang bilihin at matulungan ng mga magsasaka sa kanilang mga inaani tulad na lamang ng Kadiwa program. Sa ngayon, ang presyo ng kamatis sa ating markets ay naglalaro sa 40 yung pinakamababa at saka 80 yung pinakamataas. So, ang supply natin ngayon sa kamatis ay galing pa sa ibang region. So, kung nabalitaan nyo man sa ibang regions na bumababa yung price, so yung iba, dinadala dito sa Region 8 kasi sa ngayon yung local production natin is hindi pa sapat yung sa kamatis kasi maulan-ulan pa. So, maybe siguro sa mga next na mga buwan, doon pa umpisa yung harvest ng local na kamatis or kung mayroong mga harvest ngayon, kukunti pa lang yung mayroong harvest or supply ng local na kamatis. Kaya yung supply natin sa ngayon, lalo na sa Tacloban, ay galing pa yan sa Mindanao. Kaya nagkaroon tayo ng mababang price, so ranging from 40 to 80. Sa ngayon na natili mababa ang presyo ng ilang bilihin gaya ng kamatis ngayong pagtatapos ng Marso, pero ilang mamimili ay umaasa pa rin na bababa ang presyo nito sa mga susunod na buwan. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.